Bilang bahagi ng bayanihan sa ating bansa, nagkaroon ng pagkakataon ang The Dive Team na makiisa sa isang underwater at coastal cleanup sa Morong Bataan. Come and join our journey down into the reefs and tides. Come and sink beneath the waves, the wonders of this life. Open your eyes and see the world below the seas. It's the wonder of God's creation that makes us believe. See what the time. Ang Morong is a destination place. So we need to do the sustainable tourism. Ngayon, pandemic, walang maraming bisita o wala talagang bisita. Ito yung panahon na iayos, maglinis, para pagdating ng new normal, tumanggap ng mga bisita ulit, i-maintain na lang yung kalinisan. At syempre, yung disiplina para mabawasan ng ating mga basura, ma-segregate. Kapag na-manage natin ng maayos, mapapanatili natin ang kagandahan at kaayusan ng ating paligid. Meaning, may trabaho, maganda ang buhay, masaya, so happy life. At higit sa lahat, healthy life. Kaya yun yung dahilan namin na kahit pandemic, nagko-coastal clean up kami. Hindi namin inaantala yung kamandag ni COVID. Kasi nga, paggawa natin ng kalinisan, mapapalinis natin yung ating kapaligiran. At syempre, tayo na rin ay makikinabang. So, walang COVID sa kalinisan. Layunin ng PNP na mapangalagaan ang ating kapaligiran at ating mga kalikasan. Sa mga kababayan po natin dito sa Morong Bataan, kami po ay nananawagan na kahit po ganitong situation na may COVID-19 pandemic tayo, panatilihin po natin maayos, malinis at pangalagaan natin ang ating kapaligiran kasi ito po ang nagbibigay sa atin ng buhay. Come and join our journey down into the reefs and tides. Mahalaga para sa beach and resort business na makasama sa ganitong cleanup drive dahil one of the amenities ng resort is the beach. So mahalaga talaga na maging malinis ito para sa mga tourists. Since today na in the middle of the pandemic, marami ang mga staff na lockdown dito sa resort. So napakalaking opportunity rin para sa amin na maka-join sa cleanup drive ng municipal office. Another facility ng resort is ang diving. Meron kami mga divers na nakatulong na even doon sa mga corals natin, natanggalan nila ng mga naiwan na mga dumi. Dahil tayo yung mga diver, tayo yung may skill o may kakayanan na gawin to, samantalahin natin. Pag pwede na tayong tumanggap ng ating mga bisita sa pagdadive, meron silang dadatnan na malinis na dive site. Para ma-rehabilitate na rin yung mga dive sites natin o yung mga coral reefs natin. Don't let this paradise be gone and fade away. Promote, protect, preserve in any possible way. Come and join our journey down into the reefs and tides. Come and seek beneath the waves the wonders of this life.